Kain tayo mga idol. Ito yung aming nilutong ginataang manok. So, tikman na natin to. Sarap po, nagmamantika sa gata. Sarap. Tikman na natin to. Daming siling. Okay. Sabaw pa lang, ulam na. Sarap. Jangan sulit. Daming sili. Mainit-init pa. Sarap ng pagkakagata. Mantika. Turong gata ng nilagay namin dito. Samba ko ng sili. Ito ang kanin. Paparami ka talaga ng kanin sa ganitong ulo.